Kumusta mga tol? Welcome back sa akin channel. At yun nga pala, last time ay nagkaroon tayo ng botohan para sa ating gagawin na custom shoes na VANS. Then yun na nga, ang nanalo sa voting ay si VANS TD1. Medyo challenging yung design na nanalo. Pero okay pa rin naman kasi mas gusto ko talaga yung challenge na ganyan. Then sana ay maging maganda yung result ng ating gagawin na custom shoes. Then kung magugustuhan nyo yung video ay mag-iwan kayo ng like. At kung hindi pa kayo nagsusubscribe ay mag-subscribe na kayo sa channel ko. Ilang mga tol, simulan na natin ang pagka-custom ng shoes. I got time. I got time. I got time. I got time to create some peace. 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 Yo. At yun, sa mga magtatanong nga pala kung saan ako naka-cope nung gantong slip-on na shoes, ayun, galing siya sa Waffle Cartel. Then, yun, kung gusto nyo mag-avail ng mga murang Vans shoes, ay check nyo lang yung FB page nila, ayan, Waffle Cartel. And gagamit tayo ng Drip by Philoscopic na canvas paint. You know, drip yan eh. Drip yan eh, oh. Kung magka-custom din kayo ng sapatos, gaya nito, ma-recommend ko sa inyo na gumamit kayo ng drip paints. Ayan. Meron silang pang canvas at pang leather na pang paint sa shoes. Napakaganda ng quality at talagang solid dahil local brand lang sila. Nakikipagsabayan sila sa mga ibang brand gaya ng Angelus, Drip. Baka naman, di ba? Medyo naubusan na tayo ng stock. Kaya, Drip. Baka naman, Drip. Kung gusto nyo mag-avail ng mga custom shoes, goodies, and mga drip paints, kontakin nyo lang sila sa kanilang Facebook page na Drip by Philoscopic. And then meron din silang Shopee account para mas madali kayo maka-order sa kanila. Ayun, meron silang cash on delivery option. Pili na kayo kay Drip. Drip, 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 drip. So mga tol, ito na yung update ng ating sapatos. Bakit na ng ulo ko, napakaraming detalye.
Ito na nga yung naging result ng ating ginawang custom shoes. Ayan. Sana naman ay nabigyan ko ng hustisya itong ginawa natin. Kung gusto nyo rin magpa-custom ng shoes gaya nito, ay i-PM nyo lang ako. Nandyan sa description yung mga link na pwede nyo akong kontakin. Huwag nyo kakalimutan na ang ginamit natin dito ay Drip by Philoscopic na canvas paint. Ayan, napaka-solid na mga item ng Drip. Marami pa silang iba't ibang item. May mga bago nga sila ngayon na item Sana ipatry nila sa atin, di ba? Drip, baka naman drip. Yun lang mga tol, sana nagustuhan nyo yung ginawa natin na video. Sana may natutunan kayo kahit papaano. Then yun lang. Kung natawa kayo, pwede kayong mag-comment, pwede kayong mag-like. At i-share nyo na rin para makita rin siya ng iba natin mga katropa. At maraming salamat mga tol sa panonood ng video na to. Kita-kits ulit tayo susunod. God bless us all.